Guys, maglalaro kami mag-asawa, si Elsa Vlog versus Ronald Bicol Vlog. Magandang umaga sa inyong lahat. Panoorin niyo po ang aming laro ng basketball. Dating varsity po ito ng college yung asawa ko. Titingnan ko lang kung mananalo po sa akin ngayon. Ayan. Makuri mo ba yung bata? Ilatak mo na lang. Ang anong? Sinabi pa sa work kung matatandang to eh. Ikat mo! Dito kasi. Hindi naman sila nakikita sa camera na to. Wait lang, wala pa kay mama. Si papa puro tawa eh, wala pa rin susi. Wala, sineseryoso ni mama masyado. Huwag kayo dyan. Dito lang kayo sa gitna. Larong babae. Ang layo nyo naman. Ang hirap pa ng bola. Oh, labas. Bayan ma, lapit na eh. Lapit na eh. Oh, sige. Huwag masyadong malayo man, hindi na kayo makikita. Gabi ito si mama. May tagano. Bayan. Nakashoot na ako dalawa. Ikaw nga ito.
Puro tawa kasi laro. Grabe pa, 0 ka pa rin, 3 na. Saka, 1,000 daw yan, ma. Puro tawa kasi. Patalo ka na ng 1,000 pa. Dapat parang mga ano, seryoso masyado. Hala. 3-2 na. Sayang wala si Jake. Ay, talo si Ama. Ay, nasa kanyang bola. Hanggang kailan yung laro nyo? Hanggang ilang points yan? Hanggang ilang score yan? Maday. Talo ka doon. Kaya pala nananakot si Jake. Sa'yo pala tututunan yun eh. Si Jake sumisigaw pagka mag-shoot. Hanggang 10 ba yan? O, hanggang 10 lang daw, hanggang 10 lang. Meron pa tayong ano dito. Pa, iten mo na agad. Bilisan mo na. Iten mo na agad, talunin mo na. Foul, nalalaman eh. Foul pa kayo nalalaman na mga ano yun. Aba, may pa-all 7 pa. Mga lolo't lola mo. Mag-aaway pa ata itong dalawang team. Humingi ka na lang kay mama ng cut ng video pa. Malabo yun sa'yo eh. Six, 5 minutes na kayo sa laro. Natutuwa din si Althea. Mandaraya, sumisigaw na.
O, tapos na? O, talo ka, Papa. Twelve daw, 12 daw. O, ilan na? Tayo patalo ni Lolo mo. Kala mo, seryosong laro eh. Wait lang, patapos na. Wala na. Tapos na. Para sa aking Guys. patalo. Wala na si Ronald Bicol Vlog. Tapos si Erna Vlog. Pa, dito ka. Ano sabihin mo pa? Dito ka. Ayan guys. Salamat sa laro. Tinalo ko yung asawa ko. Hindi nanalo. Nagkukumahog manalo. Hindi talaga kaya. Bukas okay rin ba siya bukas? Bukas may part 2 pa. May Ayan. part 2. Altia. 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 O, tapos na. I-stop ko na to, Ma. Ma, i-stop ko na to. Ma. Tapos na. Ayaw mong patalo na itong balong. O, 9 minutes na yun. Kay Papa, ewan ko kung anong nakuha nito.